sa ating panibagong vlog. At ngayon magpapalit tayo ng seat cover. Isong pingong, gluto ninyo. Mga kamotor, unahin natin yung isig dulo ng dulo. Dulo ng dulo. Mga, pinadyar ko. Dahil natin yung... Sinabat ba? Tingog lang inyong paminawan na dulo sa tingog. At pagkatapos ng dulo na dulo, ito na pong gilid. Ito, si kagilid. Pwede mo na. Pwede mo na. Ayo, pilan lang di, nawa. Bisyo. Kuha naman ang isa. Kuya mo na, ang motor na. Nawa, baka nung kasulina ka na sa mga kistigaw. Bigot. Dapat wala tong ito mga kamotor, wala tong kumos para okay ang customer natin ba, satisfied. Malapit na po tayo matapos mga kamotor.
kabilang side. At dito na po tayo sa kabilang side. Dapat bigayin natin to para hindi yung kumus-kumus mga kamotor. O, diba? Tingnan yung tingnan yung motor. Okay. Ganun lang kasimple mga kamotor. Malapit na tayo matapos at ikakat natin ito para okay yung kuha natin. Okay. Tapos na po tayo mga kamotor. Tingnan natin ang resulta. Tingnan nyo. Ha? Walang tumus. Oh, oops. At ikakabit na natin to sa kanyang motor. Yung motor na pinapalitan natin ng seat cover mga kamotor, ito yon, oh. At ikakabit natin to. Basic lang mga kamotor. Tapos na natin at saka salamat sa ating customer. Diba? Ali. Ito na po yun mga kamotor. Tapos na at salamat sa ating solid customer. Okay.